magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dicolia. Yeah, bring it down. Kumusta po? Sino pong mga sabog dahil lasing kagabi? Kasi ito talaga samot-saring iba't ibang klase ng pagkikita. So, correct. Merong Christmas parties, may mga reunion, yes. 'di ba? Merong mga balikbayang dumadating. Merong mga kaibigan na magkaibigan kayo sa chat lang pero hindi kayo nagkikita. Correct, 'di ba? Pero finally this year sinubukan ninyong magkita. Correct. Alam mo kapag kasi tumatanda ka na, tapos nagkakaroon ka na maraming responsibilities. Yun talaga yung dahilan kung bakit hindi nagkakakitaan kaagad yung mga magkakaibigan di ba? Kasi natatandaan ko kami mga magkakaibigan, noong nagkaroon na ng mga anak, iba na Parang nakakatawa nga ito yung mga usapan namin. Labas naman tayo, gimmick tayo. Gimmick pa rin yung term namin. Ano na ba tawag ngayon? Party. Ano na ba tawag? Luma pa rin yung party. Luma pa rin basta bar hopping, luma pa rin Basta ang sabi nila, labas naman tayo gimmick. Sabi ng isa kong kaibigan, okay lang ba mag-start ng 3? Alas 3 ng hapon. Sabi niya, okay lang ba mag-start ng 3 p.m. Para 8, nasa house na ako. Nakakaloka. Tapos, kahit ganun, hindi pa rin matuloy kasi iba-iba yung schedule ng mga bata. Correct. Yung mga anak sa pag-uwi. So, parang alanganin. So, alam mo kung saan kami nagkakasundo usually? Saan? Breakfast. Oo nga. Sign of aging na yun. Sign of aging. Sobrang ultimate sign of aging. Kasi like meron akong friend na gusto niya akong i-meet. Tapos hindi talaga kami magkatagpo. Medyo busy talaga yung hapon hanggang gabi. Dahil yan talaga yung season ng sandamukal na events di ba? Nagkasundo talaga kami breakfast. 7:30 a.m. Para lang magkita kami sa Monday yon. Oo. Nakakaloka. Ganun ang mga kitaan. At least natuloy. Breakfast na. Di ba? At least natuloy. Samantalang dati, inaabot tayo ng breakfast. Ay, oo. Pag lumalabas tayo, aabutin tayo ng Gimmick, breakfast, di ba? breakfast tayo correct, totoo, di ba? Magpapares, magogoto, di ba? Correct. Yan na. Pambaba ng amats. Ngayon, hindi. Magkita-kita tayo breakfast. Tsaka yun na yung night out, pero mag-umpisa ng 3 p.m. para siguradong makauwi na ba yung 8? Kasi ang dami pating konsiderasyon. Usually, wala na nagda-drive para sa atin. Ayan. Tayo na nagda-drive. Di naman kaya kung tayo yung magda-drive, ang hirap mag-drive. Paano yung parking, ganyan. Iba-iba din yung dynamics kasi ng mga anak. Totoo din, di ba? Iba may mga activity, may susunduin ka. Correct, di ba? Syempre, hindi lang naman ikaw ay Christmas party, sila din, di ba? Yung mga ganyang klase mga eksena. Pero ako, lagi ko lang sinasabi, namnamin po natin while this month is the busiest, ito din naman yung most festive. Ayan. Di ba? Masaya naman siya. So, salip na magreklamo na, ano ba yan? Dami ginagawa, di ba? Maging happy ka na maraming nangyayari. Correct. Parang busy lahat. Ganon. Kahapon niya pumunta ng Divisoria yung asawa ko Sabi niya, daming tao. Sabi niya, patagilid na yung lakad ng mga tao. Kasi meron siyang bibilihin. Tapos sabi ko, patagilid na. So, nakakairita na. Sabi niya, hindi. Sabi ko, talaga? Hindi. Sabi niya, very Pasko feels. So, di ba? Pwedeng ganun Pwedeng ang POV mo, nakakairita, nakakabwisit ang daming tao. Di ba? Pero pwede mo ring i-POV na, masaya naman. Pasko Correct. Busy tama. lahat. May extra pera yung mga tao. Kaya nakakapunta sila, nakakabili sila ng mga pangregalo, ganyan. Yung siksikan feels ng Pasko talaga. Sa true, di ba? Yun talaga. Hindi kawawa yung mga nababalyan niya, no? Ano? Ni Jodig. Actually. Maano ka ba? Maalam ka sa directions? I mean, like, mabilis kang makatanda ng mga lugar, ganyan, directions. Sakto lang. Si Ren, yung asawa ko, sobrang galing. So, kahapon, eto ganto yan. Alam mo, hindi pagka pupunta kaming 168, 999, 888, yung mga ganyan, hindi ako nawawala sa paningin niya. Buti na lang malaki siya, madali siyang makita ang bilis niya maglakad, ang lalaki ng mga hakbang niyan
Kasi minsan, sasabihin niya sa akin, di ba dinaanan na natin to? Mamaya, magkita tayo dun sa may pavilion, ganito, ganyan. Ay, sabi ko sa'yo, hindi kami magkikita. Sa totoo lang. May mga tao talaga na ganyan. May galing niya. ang tawag nila dyan sa directions. Sa memory na yan. Oo, ewan ko, di ko rin alam. Pero pagka-utang, ang daming nakakalimutan niya. Pero pag directions, talaga promise, kahit isahan lang. Isahang punta lang, alam na niya agad. Correct. Kaya nung minsan na parang alanganin na makapunta kami sa ibang sa Japan yata 'yon. Basta parang naalanganin yung visa eh. Ang sabi niya, sige mauna ka na lang, maiiwan muna kami, susunod na lang. Sabi ko, pag dumating ako, hindi ko maiintindihan kung ano nangyayari. Si Nicole po yung pwedeng iligaw. Ako talaga pwede mong iwala. Ako talaga pwede mong ialay sa bundok kasi hindi na ako makakabalik kung saan ako nanggaling. Promise, alam mo minsan, kahit 5 beses kung ikutin. Basta dapat sa akin, Jegs, minimum 10 times ko napuntahan para ma-memorize ko. Like for example, from yung school ng anak ko to condo namin, minsan ako maghahatid. Tapos natatawa si Ren kasi nagwe-waze pa ako. Sabi niya, grabe, since August natin siyang hinahatid. December na nagwe-waze ka pa rin. Totoo. May ganun talaga eh. Hindi kasi kagaya ako, laging dependent ako sa Waze eh. Kaya minsan alam mo na yung kaya tuwan-tuwa nga ako kay Papa rin nung nag-drive. Kabisado niya yung mga pasikot-sikot ng totoo. Parang si Glenn din yung driver natin. Kabisado niya rin din yung mga pasikot-sikot eh. May ganun at minsan, mas nawawala pa sila sa Waze. Kaya minsan, inaaway niya ako kasi ako na nga lang daw yung tagatingin sa Waze. Mali pa. Mali pa. Mali pa yung direksyon. like for example, parang NLEX kami, tapos papunta lang kami sa isang parte ng Bulacan. So, ako, nakatingin lang ako sa Waze. So, syempre, yun lang naman, hindi ko naman narating pa yung lugar na yun, di ba? So, parang ang ending, nagbayan-bayan kami. Basta, sobrang na-traffic kami ng mga almost 2 hours, kakabayan-bayan ng Bulacan. Yung pala, malapit lang siya dun sa may arena. Basta parang ganun, nung nakita niya yung arena, sabi niya, nandito lang bakit pa tayo nagbayan-bayan? Sabi ko, bakit kasi inalaw mo ko mag-Waze? Kaya tuloy pag albawa sasabihin niya, paki-Waze nga mami, sasabihin ko talaga, papakita ko sa'yo ha. Kasi baka mami, awayin mo na naman ako kasi totoo naman din. Hindi sa totoo naman, minsan yun din pinag-aawayan namin ng asawa ko eh. Sabi ko, navigator ka, turo mo sa akin ha. Sabi niya, Liko, paano Liko, lumagpas na tayo? Totoo yan. Tapos ako, may problema pa ako kay Ren. Sasabihin ko, daddy left ka dyan. Magra-right siya. Nalilito siya sa left at right. Tapos, kailan kayo makakarating niya? Kaya yung number one rule na I think that is applicable to all, na ipinamana sa kanya ng tatay niya tungkol sa pagpunta sa isang lugar na first time mo pupuntahan. Ang number 1 rule, lagi mong tatandaan, kapag lahat ng, if all roads lead to there, diba, madami pang sasakyan, yan, lahat ng mga sasakyan papunta doon, nasa tama ka pa. Ayan, safe pero, yan, safe. Pero kapag isa ka na lang, malamang mali na yan. Bumalik ka na. Isang beses may experience ako, dinala ako ng Waze na parang kagubatan na. Totoo. Isang sasakyan na lang yun. Sa paano ako dito magbubuelta? Magpamaniobra. Ay, ginawa mo, umatras. Nakakatakot, diba? Pero in fairness sa Waze, sabi ko nga, ang galing rin ng Waze kasi Google Maps, ang galing din kasi, diba, na-achieve lahat mga driver. Pero magaling din tayo dati. Correct. Kasi wala pong ganyang klaseng mapa. Nakakarating tayo sa mga pupuntahan natin. Nakakarating, ang ginagamit lang natin Yellow Pages. Diba? Kunyari Yellow Pages, isipin nyo po yung Yellow Pages. Kung naabutan nyo po't natatawa kahit naalala yung Yellow Pages, ako alam na this, masasakit na po ang likod nyo, no? May frozen shoulder na rin kayo, no? Address lang talaga yung Address lang sa Yellow Pages. Saan ba to? Tapos yun, magtatanong-tanong ka na. Puro tanong-tanong lang. Tapos makakarating naman. Tapos ngayon may Waze na nga't lahat-lahat, hindi pa rin nakakarating paminsan. Masyado tayong kuminsan nagde-depend sa technology eh. Nawawala na yung logic ko minsan na halimbawa, alam mo naman yung may daan naman dito, sinunod mo pa rin sa Waze. Correct. Hindi na traffic ka. Tama. At saka hindi lang yun, Jegs.
we are so focused on our phones. So for example, ang lagi nagda-drive sa amin si Daddy rin. So ako nagpo-phone ako, 'di ba? Papunta dun sa school nga ng anak ko. So dahil nasa phone ako, hindi ko tinitingnan yung mga palipaligid, 'di ba? So kahit 4 na buwan na kaming dumadaan doon. Kailangan hindi ko pa rin alam. At ganyan yan mga kabisyo, kapag masyado po tayong focus doon sa mga phones natin, yung nagugulat tayo na, hala, may building na pala dito, hindi po yung nakakagulat. Hindi mo lang tinitingnan pero matagal na yung binubuo. Pero amazing din yung POV, na halimbawa naka 4 wheels ka. Pag nag 2 wheels ka, yung hindi mo nakikita ng naka 4 wheels ka, nakikita mo pag naka 2 wheels ka. Totoo ba? Oo, kasi dati nung nag-try ako mag-bike, sabi ko, ay, meron palang ganito. Nag-iiba yung POV. Oo, siguro kahit magmumotor ka, may mga bagay-bagay ka nakikita na hindi mo nakikita. Correct. At pati pag naglalakad. Oo, lalo na pag naglalakad. Totoo. Meron palang ganito dito. Ganito pala. May lilikuan pala dito. Ito pala yung shortcut. Natanda mo nung tayong tatlo yung magkakasama. Alam mo, meron na pala talaga tayong history even before. Ay, oo, yung natandaan mo sa Korea. Sa Korea. Tayong tatlo yung magkakasama. Tama. Ikaw, ako. Bumili tayo ng maleta. Oo, bumili tayo ng maleta. Tapos sinamahan mo kaming maghanap ng doon sa parang sa sub. Parang wagon. Parang wagon, ganyan. Nasirin lang yung sinusundan natin. Aminin mo na ako, wala akong ambag doon. Tama. Wala akong ambag. Nakakaintindi siya ng mapa eh. Ako hindi ko naiintindihan yung mapa. Sa subway tayo dumaan parang sa ilalim parang tunnel Hindi, tsaka alam mo sa kanya, magaling din siyang magtawad. Natandaan mo yun? Nagkukoreano nga siya na English doon. No. Expensive. Totoo, ang galing yan. Kaya ayokong umalis nang wala siya. Wala akong diskarte, promise. Alam mo yun, kaya nga, di ba sabi natin, ang galing ni Lord pinagsasama niya talaga yung mga taong opposites. Tama. Diba? Kasi they attract. Correct. Diba? Kasi lagi namin iniisip yun yung strength naming dalawa Parang ang lagi niya sinasabi, ako daw ay book smart. Sabi niya, siya daw ay street smart. At totoo naman din. Bigyan mo ako ng mga babasahin, pwede kong gawa ng report, yung mga ganon, book smart, na nasanay na nag-aaral. Siya hindi Happy-happy siya sa mga palakol niya dati, 77. Kaya yung anak ko na nagkaroon ng 88 na malungkot kasi gusto niya 90. Gantong sinabi ng asawa ko okay na yan. Ako nga, 2 palakol, 77. Nakakaloka. Tapos ako na book smart, nalalurky. Sabi ko, hindi okay. Pero pagdating, di ba, ganun yung strength ko. Pero yun nga, iwan mo ako sa kalsada. Diego, hindi ako makakauwi. Promise! Nakakaloka! Gracious. Kaya maganda nga yung combination na yung book at saka yung street pinagsama mo. Talaga. Diba? Covered lahat Kasi talaga, promise. Tsaka hindi mo rin kami masyadong pwedeng paghiwalayin kasi nga, siya lang yung may credit card. Subukan mo, Jegs, na ako ang may credit card. Sigurado, hinuhukay mo na ako sa ilalim ng lupa. Baon na ako, sigurado ko. Nakakaloka. Kaya alam talaga ni Lord ang kanyang ginagawa. Alam mo, bottom line, kapag natatawa ka na naiinis sa mga nangyari sa buhay mo, lagi mo lang iisipin, alam ni Lord yung ginagawa niya. Tama. Diba? Kanina nga bago tayo kinangor segment I chanced upon short lang na video na sinabi ng pare. If God sends you to a scary place, diba? At napupunta talaga tayo dun tama. Sa lugar, hindi pwedeng literal na lugar at pwede ring sitwasyon na nakakatakot. Correct. So ang sabi, if God sends you to a scary place, it also means that He wants you to trust Him more. Yan, tama. Diba? Totoo naman yun Oo, totoo. Yung hindi mo on your own capacity, hindi mo wala ka nang magagawang solusyon yan but to trust Him. Tama. Diba? Kasi nakakatakot na ito masyado. Ang bigat na nito masyado. It's beyond sa mo na It's beyond your control. Yes, Diba? May gumawa nito May dahilan ng lahat ng bagay-bagay. Correct. Diba? So, isa lang din paalala sa lahat ng mga kabisyo natin, kung umalis po kayo ng bahay na naiirita dun sa utang na loob na buwisit ninyong asawa kasi nag-away na naman kayo. ang isipin mo na lang, may strength naman talaga yan na na sa ngayon lang dahil naiinis ka sa kanya hindi mo nakikita. 'Di ba? Correct. Pero let us magnify the strength. Minsan kasi ang minamagnify natin yung kakulangan. Pero yung pag-click na halimbawa pag-click ninyo ni Jowa Dick, ako pag-click din namin ni Mrs.
may mga pinagdaanan din tayo eh. Meron. Kumbaga hinahasa din siya eh. Correct. Parang ano din yan, parang mga gear na masikip hindi magtutugma yung ngipin, 'di ba? So along the way, all through the years, hihinangin mo yan hanggang sumakto. Correct. Yun yung sinasabi natin na yung mga una pa lang na taon na nagpakasal tapos naghihiwalay na agad. Ano sinasabi natin? Mahinang nilalang. Kasi totoo yan, yung sinasabi mong, correct, tap out agad. Hindi ganun. Hindi ka magta-tap out. Tama yung sinabi ni Jigs eh. Along the way, mag-a-adjust yung mga gear ninyo sa isa't isa eh. Pwedeng sa ngayon, masikip pa. O kaya, maluwag, hindi pa parang sasakyan, i-break in mo muna. Correct. Diba? So, hindi pwedeng sa unang beses, ayaw mo na agad. Di walang ganon. Correct. Walang tap outan ka agad. Kailangan you work together. Kasi kayo po ay isang team. Yan, oo. Meron pa nga dyan na dumating na sa punto na talagang maghihiwalay na pero nilaban pa rin eh. Totoo. Pwede. Baka pwede pang ilaban. Sa tingin ko, kung halimbawang hindi naman yung sakita na, alam mo naman yun eh. I mean, alam mo naman yung abuse na hindi na dapat tinotolerate sa nagkatampuhan lang, tas pwede pa naman talagang ilaban to. Siyempre may mga differences talaga tayo. Yan, ang mahirap lang talaga kasi yung pride eh. Oo, correct. Ayaw umamin kung sino nagkamali. Yun. ayaw mag-sorry. Correct. Diba? Pataasan ng ihi, pataasan ng ere. Tama. Yan. Pride and ego, yun yung problema natin. Yan na yun eh. Diba? Pero kung merong magbababa niya, magsasabing, sige na lang, intindihin na lang din natin, di ba? Nang hindi naman na nagtitiis na lang ha. Hindi sa ganon. Para sa akin, mahalaga yung i-magnify mo yung strength niya eh. Tama. Kasi totoo, kung lagi mo nakikita, kunyari ako, Jegs, ang nakikita mo lang sa akin kahinaan, wala na akong silbi sa'yo. Tama. Kasi puro kahinaan ko lang nakikita mo eh. Hindi, ikaw na magaling palagi. Di ba? Hindi, ikaw lang. Yan, magkakaroon na ng ganun eh. Ng ganun ng pag-iisip eh. May prejudice na, ikaw naman magaling. Hindi, ikaw masusunod. Correct. Diba? So, sa halip na mag-uusap, may ganyan na. Ikaw naman may alam ng lahat eh. Yun yung may lakad kayo. Correct. Hindi, pangit yan sa di ikaw na magaling. Di ikaw na. Sige na, ikaw na magdesisyon. Diba? Unlike pag halimbawa, teammates kayo. Diba? You're together as a team. Diba? Kahit nagkamali kayo ng desisyon, alam mo naman sa sarili mo correct. Na kayang-kaya niyo. Yan. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!